Ang red tagging po, ang purpose niya itago itong koneksyon nila sa urban operations sa Armado. NUFC niya ta or National Finance Brother Franco hmm. ang nagpapatakbo ng mga NGO racket nila like Ebon Foundation, Children's Rehabilitation Center hmm. at uh, CDRC. Hmm. CDRC, iwan ko ba. Pasensya na po sa term na gamitin ko brother Franco, muna hmm. rin ang bagal-bagal ng ating Anti-Money Laundering Council at ng Anti-Terrorism Council, CDRC, Citizens Disaster Response Center. Dito pumapasok ang bilyones na pondo pag may relief, may mga lindol, baha, bagyo. Yan ang clearing house. Hmm. On air ko na, on air na namin binabanggit. Hmm. Yan ay pinapatakbo jointly ng NUFC at ng National Finance Commission ng CPP. Okay. Ang isa na malaki na trabaho ng NUFC, Brother Franco, Mang Norain, para alam ni Ato Maraulio kung anong ginagawa ng nanay niya. Hmm. Yeah, Ato, makinig ka. Ang bumuo ng mga alyansa, kasama ang mga kongresman at hmm. mga politicians. Like movement against tyranny laban kay Pangulong Duterte. Hmm. Ngayon ay movement for disinformation. <laughs> yung kinataw ni Lavinia. Yung, mga lang, yung naglala sa akin sa, ano, sa PRC. Sa PRC. PRC. <laughs> yan, NUFC effort yan. Ang isang ka parallel na organization na pinamumunuan nila Viclad, uh, no, sorry, nila Rafi Bailoses ay ang NOD, National Organizations Department. Ito naman ang kumukumpas ng gawain sa trade union, youth and students, women, urban poor, mga pagpapawelga sa transport sector. Ang tawag dyan basic sectors. Ah, ganun ba? Yes. Nanjan ang KMU sa ilalim ng National Trade Union Bureau. Kadamay? Nandyan ang piston, nandyan ang Gabriela, nandyan ang kabataan, anak bayan, LFSE, GP, etc. Ganon Ganun ba? Opo, hindi lang po NPA ang kalaban natin. Yeah. Ito ganun ka elaborate. Yeah. Ganun kalawak po ang mga organisasyon na ito at kung tanongin niyo kami, ito ba ay na address na ng government, ng NTF-K? Hindi pa po. Sapagkat okay. ito ay mahirap i-address bakit? Kasi nga ako saan kanila ng red tagging. Nagkukunwari silang mga legal sila. Ang ibinubulgar namin like Christina Palabay ng karapatan. Anong may kompas sa kanya, ma'am? Mm. NUFC. And I think oh. she is part of NUFC, National United Front Commission. Oh, but but Eric, um time and again, now that the courts have said that there's no such thing as yes. red tagging. So my question to you is why do they keep on harping about it? Kasi na like yesterday no, 'di ba hmm. we saw sa news that the ombudsman dismissed the, Oo, the ano the the the, the, the ano, nuisance case galing. of Raul Manuel etc, 'di ba? Tapos nagalit pa si nagalit ombudsman si na ombudsman. parang parang ano nag, parang binababoy niyo kami, 'di ba? Ah. Basically so why do they keep on saying this red tagging? Kahit pa ilang beses na sinabi ng Supreme, Supreme Court the Court of Appeals, hmm. Regional Trial Court Ombudsman, bakit ganon? Para hindi may bulgari itong dinidiscuss natin na mayroon palang underground at Communist Party operations dito. Kaya dapat ang mukha nila, bayan, mm. karapatan, mm. ibon, gabrela, pero, pero Eric, list. Pero Eric, hindi na nag-work kasi alam na ang taong bayan. Oh, inoobara so, natin dito. Oh, yeah. So doon nag-work yun, di ba? Noon. Oo. Ngayon, uh, kaya tayo nila kinakasuhan dalawa para oh, hindi naman mag-work yun eh. Tumigil T tum tayo. Tumahimik ba tayo? Hindi ba tayo tumahimik eh. Siyempre, tuloy-tuloy nga namin oh, in-expose. meron, ka pa nga, may nga mamayang ano eh, <laughs> di ba, Bardagulan. <laughs> Kaya nga namin in-expose yeah. ito ni Brother Franco, ni Ma'am Lorraine, nandito sa kay Pastor, yeah. sa Laban Kasamang bayan sa SMNI. bakit? Sapagkat ang red tagging po, ang purpose niya itago itong koneksyon nila sa urban operations sa armado sa pagpapabagsak sa gobyerno, sa terorismo, sa pagpatay, sa panununog, at pagbobomba. Kaya kung marinig niyo ang aming terminology veteran Franco, mm -hmm. CPP, NPA, NDF. Yeah. dahil iisa yeah. lang ang kumukumpas. Yeah. Communist Party. Bagamat walang hawak na armas itong mga Oof. nasa urban operations, sila rin ang namumuno ng organisasyon at ng direksyon ng NPA. So, all these years, no, ito yung Lason. Mm -hmm that we've had to and what government has had to deal with yung and and highly invested sila na yung ating mga kababayan ay ignorant hindi nila alam so um wala silang kapangyarihan di ba yes. so itong information na binibigay namin sa inyo kapangyarihan yan armas yan at yan sila natatakot yes.